Guys, kagabi, ayan, may tubig yan ngayon, wala na. Ang daming ibon. Look at that. Whew. Grabe, oh, ayan. And then, nanguha ng krabi. Ayan. Ayan. Nagdala. Ayan. Tingnan nyo yung mga bird. Ayan, ang ganda. Tingnan. Kasi maraming fishes dyan ngayon kasi harvest time. Yan ang yayari pag harvest time. Ang daming mga ibon.